Friday. Friday duty. Papunta naging trabaho. In lugar Mikining, Canada, tayo po. Actually, Kenyang British Columbia. So, magbiyahe ka ng train. Ito mabra papuntang Vancouver. Ayan yung train. Yung train. Sige, ayan. So, static sigurado kanini. Punta kang obra ko. Sigurado standing kanini. Later, atin ang mamani, pakit ang kain. Kalakad ko pa kanini. Oh, no? Ayan. Train. Mabilis yung train ini eh. Kainin na akong patalakad. Yan, bantay kahit kumbaga yung view. Medyo September, September 2. Kuha 2 na ngayon. Napon 1. 2. So, Paul na, lulub na yung Paul. Magumpisa nung malalagos din kay. Malalagos na rin bulong. Papalab ng winter kanyan. Paul pa, 2 months. September, October, November pala. Winter ka ta November. 3 months. Yan. Pinantikan yung makaluklok na. Pero may manipala rin yun. Tinipawag yung train. Change train ko. Puno yung kanina eh. Sa Pakya. Yan tutik yung train na yun eh. Ayan. To waterfront. 2 minutes siya. Ba? Nagduwa ng 2 minutes. Mabilis lang. Magtukila. Bata makalukluk ko. Sila niya pang stop ito eh. May luko pang stop. Ayapat. Panggayang kahit eh. 10 stop or 12. Yan o. Kaya ng US ini, US Minister o. Tim Horton. Sali ko sa ang kape o ning tipa ko sana sa guli. O ning ito, old spaghetti ito ha. Matwayang spaghetti naman yaman. Italian spaghetti. Ito pandageto. Kakit ang gulot na nito itong trip store ka rin. Dito antique store, itong Miyaluwa t-shirt, second hand, itong second hand Adidas, second hand Levi's, Miyaluwa branded akay. Medyo kapit naging price na nitong brand new. Ayan yung train, ayan na. Yes, sa pagkabayata mo. Bahala naglawi na ako ang kanini. Ito may kalukulok ko. Yan ay kuluk-lukon. Yan. Nakakulukong bagya. Ito. Nakakuluk ko. Yan. Yan man sa pakin. Dakal niya baka antiluk-lukan. Yan. For connections to the Millennium Line, please exit through the doors on the right. For connections to the 99 line and other buses, please exit through the doors on the left. So, magkaya ko kanini. Maglakad ko. Di pa ako kining commercial Broadway. Commercial Drive. Magkaya ko. Di pa ako kitang lalam. May niyapin ka na akong kaya. Maalay, may punta kayo naman kini. Kayong partner ng British Columbia. Papuntang Vancouver. Punta kitang work ko, no? Mag-change train ko. Di pa ako lalam. May itong yang kaya. Malapit na yung boundary. 1 stop yan. So yun yung second kong train yun eh. Maraming nga rin Manila yan eh. Kasi ba, watan ba, watcho ka maging recto. Watcho ka king papuntang Avenida. Mag-train ka, bisa mo taging bandang part ng Quezon. Yun city, mag-change train ka, di ba? LRT, ang pong MRT ta. Ito sa kanya mo ito, sky train niya.
Mini millennial, kaya na eh. Millennial train. Millennium line. Hindi pa taging escalator. Bumalik ang bagya. Sino yung train? Yung train. Bumalik ang bagya. Ay, hindi. Kaya yung kabila ng train, papunta kitang boundary. Tumit ang papunta kitang kay Malawi. Yung pa ito yung kabila. Yan. Ito yung train kaya sige. One stop niya, muchuni kitang paya boundary ng tinawag yung kabila. Malawi pa ini. Pupunta bis si Clark ini. Yan. Yan baka nito balo yung kahit itong ruta ko. So, tatiba ko kanyang kitang kay. May yung lubang. Okay ako diyang malawot siya. More or less, yung biyahe ko may itong oras. Ay siya mo, enjoy naman niya kasi nakaim yung view eh. Yan o. Yan yung tapping harap kayo eh. Palto tayong can drive kayo. Yan o. I think di rin natutugyo. Yan na. Malapit niya ito one stop. Yan pakit kayo. Santing o. Palama akong driver. Yan. Tuloy-tuloy nga yan eh. Wow. Kaya may connect ito. BCC Clark. Yan. Yan. Mag-bus ko kanyan. Timit ang bus ko niya kakaba. Yan. Yes. Enjoy na ako magkimbiyahe ko eh. Maka-enjoy. Kaya mainit. Kasi nakakakit view. Ay di ang pidalaan ng kontran din ay tayo. Te dala rito ruta nito. Tanlip. Nukuro ko tinipan. Pilipatan ki. Yan. Mag-gira na akong escalator rin kabila. Exercise. Itap kaya kanya ng kaya ko. Ayan o, yan mag-load Jenny o. Ayun pa mag-load. Card. Sila ka nang makapila. Ayos mo. Ayos lang. Oh. Yan. Pumila ko Kenny. Ay, panay itang bus. Niya kabay itang bus. Pakit kitang bus sa makaba. Balam keng kilibutad no. Potong-potong kuring makabay. Balam semi-train nyo. Mating yung balam mo spring keng libutad. Siyempre potong makabay. Diba? Potong dalan. Morbe yo. Potong makapag-ben nyo. Panayin tayo pa. Naninimba sa itaw. Nakabaho. Yan. May late yun. Dati pilan mong minuto. Manalawa yung schedule. Kenny. Bawa. Fall. Halimbawa. Winter. Summer. Ayan o. Kabaya. Yan yung spring libutad. Baka tapotong kukorbe iya. Na ako di na bigla niya rin kay libutan nakalambat eh.
yung biyahe kayo, nagahay pilang stop yan kasi 1, 2, 3, 4 mga siguro 7 stop ya siguro 7 stop or 8. O sige po, bye bye. Yung oras kayo ng alas 7 naning biyernes at king kain naman Pinas biyernes ka rin pero anong oras ka rin alas 10 ng bengi 15 minutes kay advance in Pinas. Bye. Love you.